Vince Points of View. Salamat Vince, dahil nandyan ka para sa akin. Sabi ni Professor Danilin habang nasa mall kami. Sinamahan ko siya dahil kakamatay lang ng mami niya. Alam kong hindi rin yun madali para sa kanya. And when I went to their house to submit a report, I saw her nearly attempt suicide. Muntik niya nang patayin ang sarili niya. Somehow, I treated her as my acquaintance. Therefore, I thought she needed counseling. Nandito naman ako. Palagi ko siyang sinasamahan. Lalaki ako kaya alam ko ang nararamdaman niya para sa akin. Hindi ako bulag para hindi mapansin yon. But as the time goes by, napapansin kong pinipilit niya na ang sarili niya sa akin. Nirerespeto ko ang nararamdaman mo para sa akin, Dan. But I have a girlfriend now. I have Angelica with me. I love her, and I can't afford to lose her. Sana maintindihan mo yon. Sabi ko sa kanya nung lumagpas na siya sa limitasyon niya bilang kaibigan ko. She tried to kiss me. Pero wala na kayo, hindi ba? Bata pa siya, Vince. She initiated. Ngumisi ako. Cool off lang kami, pero babalik pa rin ako sa kanya. And you're right, bata pa nga siya. That's why she's my baby. I'll take care of my baby. Marami pang sinabi si Professor Danilin. Galit na galit siya pero kalaunan ay naiintindihan niya na. I requested her to distance herself from me dahil may girlfriend na ako. She agreed but before that, she invited me to drink with her on the bar. At sa huling sandali pumayag ako. Nalasing na nga lang. Hindi ko alam kung saan ang kondo niya at wala rin ang susi niya. Kaya wala akong choice kung hindi dalhin siya sa kondo ko. Ilang beses niya akong sinubukang halikan. Ngunit iniiwasan ko lang siya. Hanggang sa puntong na itutulak ko na siya. Pero sa pagkakataon na inaalalayan ko siya na humiga, hindi ko napansin ang paghalik niya sa akin. Kaya tuluyan niya akong nahalikan. Itinulak ko siya at pinunasan ang labi ko. Napatda ako nang makita ko si Angelica sa may pintuan. She was just wearing a pajama and hoodie while her slippers were unpaired. Alam kong nakita niya yon. Sinubukan kong magpaliwanag pero hindi niya ako pinakinggan. May mas masakit pa pala sa nalaman ko mula sa kanya. Pinaglaruan lang niya ako. Pinaglaruan lang niya ang damdamin ko. Pinagpustahan nila ako ng kaibigan niya. Galit na galit ako pero nangingibabaw ang sakit dahil akala ko ay nagbago na siya. But in the end, I am just part of her collection. Pinaglaruan niya ako, samantalang minahal ko siya ng husto. Tigilan niyo na ako. Wala akong kasalanan. Malakas na sigaw ko sa aking kwarto. Nakaupo ako sa gilid ng kama at nagtatago. Hawak ko ang aking ulo. Parang may palaging nagsasalita sa utak ko. Hindi ako nito makatulog. Angelica was inside my mind, yelling at me and telling me how much she hates me. Hindi ako pinatutulog nito. At dahil iyon sa epekto ng droga. Anak, pakiusap. Ayusin mo ang sarili mo. Paano babalik sa Angelica niyan kung ganyan ang buhay mo? Umiiyak na sabi ni Mama sa akin. Natauhan ako dahil sa sinabi niya. Nagpagamot ako at nagparehab para ayusin ang sarili ko at ang buhay ko. Iniisip ko ang sinabi ni Mama. Angelica wouldn't like it if I am a madman. I want my angel back. Hindi yun madali. There's always something creeping into my mind. Nag-undergo ako sa medication. After that I went to rehab. No one knows about my situation. Only my family and the closest people around me. Hindi ko na nakita si Angelica pa. Nasaktan ako dahil pinaglaruan niya, but my hearts call her name. She molded me. Wala na akong pakialam kung paglaruan niya ako ulit. I am willing to lose my sanity for her. I am crazy for her. Nang makalabas na ako sa rehabilitation center, ay nag-focus na lang ako sa aking business at sa aking career. I go back to teaching.
I am still healing and I can't face Angelica if I am not fully healed. She deserves a better man, so I must be better. Manong, sino yan? Nagulat ako nang hindi niya ako makilala. I don't know if she was just playing with me again. I am sure, nakita niya ako dahil nahawakan ko siya. I saw her at the front of the university. Pero anong nangyari sa kanya? Nabulag siya, Mr. Buenavista. After leaving the Philippines, she moved to England and stayed there for 4 years. Pinaimbestigahan ko ulit siya. Nasaktan ako para sa mahal ko. Mas lalo lang sumidhi ang pagkagusto ko na ibalik siya sa akin. Gusto kong maging kami ulit. I want to be with her while she's suffering. Ayaw niya sa akin ngunit hindi ako susuko. Lalo pa nung nalaman ko na may anak kami. Grabe ang pagsisisi ko. The first time I saw the kid, alam ko, akin siya. I used and did everything to get back things. Pero hindi pa rin madali. She lost me. Sinisisi niya ako dahil ako ang dahilan kung bakit siya na-aksidente at nabulag. Nang malaman ko yon, walang araw na hindi ko sinisisi ang sarili ko. Bumalik ang mga hallucinations ko, kaya nagpagamot ulit ako. Pero hindi pa rin ako sumusuko kay Angelica at sa anak namin. Hanggang sa nakamit ko na ang matagal ko nang minimithi. I got her back. She is hard as rock. She is as wild as tigress. She is as unpredictable as the future. She is a brat. She is a teaser. She is a player. But I love challenge. I love petting brats. I mastered teaching brats a lesson. Loving her doesn't need a formula, a research a lesson plan, and a PowerPoint presentation. I've loved her with no preparation. Angelica Trinity Magalona, you are finally tamed. Walking in the aisle towards the man that Angelica trusted to spend her life with was like she was floating in the clouds while she was hearing the trumpets coming from the angels. One word to describe: heaven. Her whole body was quivering while her knees were wobbling because of the mixed emotions. She's nervous but the excitement was dominating. She wants to be married with him, my professor. Nagtagpo ang mga mata nilang dalawa ni Vince mula sa malayo, even from a distance. Kitang-kita sa mga mata ni Vince kung gaano niya kamahal si Angelica. Sinubok na sila ng pagmamahalan nila sa isa't isa sa mahabang panahon, pero matagal na nilang napatunayan yon. She learned a lot from her experience and she learned a lot from him. He taught her a lot. Wala na siyang tanong pa. Siya na nga ang aalayan niya ng buhay niya habang buhay. He's the man she wants to spend her life to the eternity. Sigurado na siya doon. Habang papalapit sila sa kanya, hindi na mapagpirmi ang puso niya. She saw that smiled sweetly at her and looked at her with a teary eye. His tears are crystals. Everything about him is beautiful. When they stopped at the altar, his dad faced her. Nanginginig ang kanyang mga labi. Habang nag-uunahan ang mga luha sa kanyang mga mata, niyakap niya ang anak ng mahigpit at doon umiyak. Masaya ako para sa iyo, anak. I only wish you happiness. I'll be there when you need me. I love you, my dear Angelica Trinity. Daddy loves you so much. I know your mom is so happy right now. This is her dream for you. Halata ang nginig sa boses ni Mr. Magalona nang sabihin yun sa anak. That was heartfelt. She thought that she owed him a lot. She did appreciate what he has done for her. He raised her in the way that he could. Ginawa niya ang lahat para mabigyan ng magandang kinabukasan ng anak. Siya rin ang pumuno sa kakulangan ng namayapa niyang asawa. Angelica loves him as much as he loved her. Before George and Vince, her dad is the first man in her life. Wala siyang katulad. Mahal na mahal niya ang kanyang ama. Her father looked at Vince with a serious look. Then ngumiti ito.
Kinuha niya ang kamay ni Angelica at ipinatong sa palad ni Vince. "I'll hand my daughter to you, Vince. I will trust him in you," he stated. He pressed his lips together. Then he looked at Vince with teary eyes. "But please, Iho, kapag dumating ang panahon na mawala ng pagmamahal mo sa kanya, ibalik mo siya sa akin. She's my princess and I can't afford seeing her being hurt." Sa pagkakataong ito, hindi niya na napigilan ang luha niya. Niyakap niya ang kanyang daddy ng mahigpit at doon umiyak sa balikat niya. Hanggang ngayon, kahit ikakasal na siya, iniisip pa rin ang kapakanan ng kanyang anak. Kaya mahal na mahal ni Angelica ang kanyang ama. He's the best father that she could have. "Sinisiguro ko sa iyo, sir, hindi ko sasaktan sa Angelica. Mahal na mahal ko siya. I'd die for her. I will never raise a hand at her. She's safe with me. Makakaasa kayo sa akin. Mahal na mahal ko ang prinsesa mo. And I'll treat her like a queen." Talaga namang nakakataba ng puso ang mga binitiwan ni Vince. She trusts Vince and she know he will never hurt her. Hindi siya nagkamali ng lalaking papakasalan. Nagyakapan si Mr. Magalona at Vince. Pagkatapos nun, ay dinala na niya ang anak sa harap ng altar. The ceremony flows smoothly. "I now pronounce you husband and wife," sabi ng pari. And of course, it ended with a kiss, a loving and assuring kiss. Pagkatapos ng kasal, ay napagpasyahan nilang sa Switzerland mag-honeymoon. Dahil yun ang dream ni Angelica noon pa man. Vince made it happen. Tinupad niya ang gusto ng asawa. Halos wala silang pahinga. Araw at gabi, kinukonsumo nila ang pagiging mag-asawa nila. "I love you, my naughty student," Vince teasingly. Then pinched Angelica's nose. Nakaupo si Vince habang si Angelica ay nakaunan sa kanyang hita. Nagpipiknik sila sa isang malawak na park sa Switzerland. Habang pinapanood nila ang papalubog na araw, malapit nang magdilim ngunit kalsihel pa rin ang langit. Vince knelt down to grab a kiss from Angelica. Pagkatapos niyan ay bumitaw sila nang may ngiti sa mga labi. "Hindi ako naughty, no?" kontra ni Angelica. Nagtaas ng kilay si Vince. "Talaga? Di ba inakit mo ako? Di ba, darling?" "Hindi kontra pa niya. Kahit totoo naman talaga, ayaw niya lang talagang magpatalo." "Yes, you did, Angelica Trinity Magalona Benavista." Inis na tumayo sa Angelica para sana sugurin ang asawa. Ngunit napatigil siya nang may masagi ang kamay niya na nagpaungol sa kanyang asawa. Well, nasaling lang naman niya ang pinakaiingatan nito. "Nagising ko yata." May sumilay ng ngiti sa kanyang labi. Imbis na sugurin nito ay sinakyan niya ang kanyang asawa at gumalaw sa ibabaw nito. Pilit niyang ikinikiskis ang kanyang little girl sa kanyang alaga. Given that she's only wearing a dress and there's no short underneath but panty only. Kaya damang-dama nila kung anong mga nasa pagitan nila. Napang-ungol si Vince. Marahang gumagalaw si Angelica sa ibabaw ng kanyang asawa na lalong nagpagalit sa kanyang sundalo. Napatawa ng mahina si Angelica nang maramdamang parang bakal na ito. "Ang tigas naman ng choke natin, Prof, ha?" Hindi na natiis ni Vince ang kapilyuhan ni Angelica, kaya hinawakan ang likod nito at pinagpalit ang pwesto nila. Inihiga niya ito sa carpet. "So, who's not naughty now, he asked with his joke lens. Angelica just seductively smiled pagkatapos ay inilabas niya ang dila at dinila ng kanyang labi bilang pang-aakit sa asawa. Hindi na nakapagpigil pa si Vince at agad niya itong sinunggaban ng halik.
mapusok at mapang-akit na halik, at kung saan-saan pa naglalakbay ang mga kamay nito. Mahabang napaungol si Angelica nang pigain ni Vince ang mga papayan nito. Vince! Tawag na Angelica. Yes, baby? Hinihingal na sagot nito habang patuloy pa rin sa paghalik sa leeg niya. Baka may makakita sa atin. Nababahalang ani Angelica. Nasa labas pa naman sila, ngunit wala namang tao sa paligid at medyo madilim na rin. Wala naman, huwag kang mag-alala. Magkukwiki tayo. Saglit lang to. Pagkatapos, ituloy na lang natin sa cabin. Pagkatapos sabihin ni Vince yun, ay binaba niya agad ang panloob ni Angelica. Nagmamadali ito sa kanyang ginagawa. Trust me, baby. Outdoor lovemaking is super exciting. Dagdag pa nito, nagmamadali din siyang ibinaba ang kanyang short at nag-hi hello ang kanyang dragon. Napatitig si Angelica doon. Haba! Ayun na lang ang nautal niya. Itinaas baba muna ni Vince ang kanyang dragon bago ito inilapit sa little girl ni Angelica. Wala nang pagdahan-dahan pa si Vince. Agad ay ginawa na niya ang kanyang balak. At habang si Angelica naman ay nakatitig lang sa kulay orange na kalangitan habang patuloy na umuungol. Ninanamnam ng husto ang ginagawa ng kanyang asawa. Binuhat siya nito patalikod at doon naman siya pinasukan. Kung may makakakita man sa kanila ngayon, ay baka isipin ng mga tao na sila'y mga aso. Tama nga si Vince. Outdoor lovemaking is super exciting. Ang isiping may makakita sa kanila ay mas lalong nagpapasidhi sa kanilang pagnanasa. So good. Kapaungol nilang dalawa nang sabay silang makarating ng sukdulan. Doon na nagpaputok si Vince sa loob ni Angelica. Pagkatapos nun, ay hinalikan siya ni Vince sa labi at sinabing, I love you. Magsusuot na sana si Vince ng short, ngunit pinigilan siya ni Angelica. Kaya nagulat ito. Lumapit si Angelica sa kanya at hinawakan ang parang bakal na yon. Tayong-tayo pa rin ito at nakadikit sa puso niya. Malapit na itong lumampas sa puso nito dahil sa sobrang haba. Napakahaba at napakalaki talaga. Gumalaw pa at naghay ng hawakan niya. Anong ginagawa mo, baby? Nauutal na tanong ni Vince. His wife just gave him a sweet smile. Let me do the honor, love. Are you sure? Paninigurado ni Vince. At tumangulang si Angelica. They made love many times but ever since, Angelica haven't given Vince a head. BJ is the term. Tumango si Angelica, kaya hinayaan na lang siya ni Vince. Hinawakan niya ito sa katawan at parang nagsubo ng lollipop. Napamura si Vince. Nang gawin ni Angelica, panay ang mura at ungol niya nang simulang magtaas baba ni Angelica ng ulo. Sobrang haba ni Vince, kaya medyo nahihirapan si Angelica. Hindi man lang nangangalhati ang bibig niya. But in order to give Vince pleasure, ginawa niya ang lahat. Ang sunod-sunod na ungol ni Vince ay nagbigay kay Angelica na lalong pagbutihin ang kanyang ginagawa. Nagustuhan mo? Now it's her time to reciprocate this statement. Yeah, baby, please. Ituloy mo. Natawa si Angelica sa mukha ng asawa dahil sobrang pula nito at mukhang nagwawala na. Bumalik siya sa pagkain ng lollipop. Napahawak si Vince sa ulo niya at lalong pinagdidiinan ang kanyang dragon. Nangangalay na nga ang panga niya sa sobrang laki nito. Nalalasahan pa nito ang malinamnam na flavor ng lollipop. Baby, malapit na ako, sabi nito
Hindi nakinig si Angelica kay Vince. At sa halip ay ipinagpatuloy nito ang pagkain ng lollipop. Nakahawak lang siya dito at tila nasisiyahan sa ginagawa niya. Natigil na lang siya nang may malasahan siya sa kanyang lalamunan na medyo maalat-alat. Sorry baby, sabi ko sa'yo, lalabas na ako. Nag-aalalang rason ni Vince. Ngumiti lang siya. Nagulat lang naman siya. It feels good though. At natawa silang dalawa. Ang kaninang quickie ay nauwi sa 3 rounds. They couldn't believe that there's beautiful and enjoying way to watch sunset. Naabutan pa nga sila ng gabi doon. I love you, Angelica. Hindi pa ako lumigaya ng ganito. You're the most beautiful present that I've ever received. I'm not a religious person, but I think that He gave me you. I love you so much, baby. Vince uttered and kissed Angelica's forehead. Napangiti si Angelica. I love you too, Vince. Thank you for waiting and understanding me. She then looked into his eyes. Thank you for taming me, Professor. Under the starry night sky, 2 people shared their love for each other. They deserve it. They deserve to be happy. Love made them crazy. Love made them blind. Love taught them lesson. Love conquered all.